And I told them that you had the second dose vaccine. How you feel? Ito na yung, ayan, buhay namin, mga Inday. Inano ni... Vegetables from our garden. Wow. Good morning, mga Inday Dudong. It's Saturday, July 3. Tama ba? July 3. Maaga pa dito kasi maaga yung schedule ni Dudong ng corona vaccine, mga Inday. 8:30. So, mabilis lang siyang nakarating sa bahay. Kasi malapit lang yung pinag-anuhan, tas walang pila. So, mabilis lang siyang nakarating. Ngayon, tinatanong ko siya from time to time if ano yung nararamdaman kasi marami akong friend na masakit ang ulo, nagkaka-fever. So, kaya ayan, medyo worried ako. Actually, ako meron na din akong schedule. Last 2 months pa siya. So, buntis ako kaya hindi ako nagpa-sked. Tapos ngayon, nagtanong kami sa maternity, sa midwife ko pala, nagtanong kami if hindi ko i-video si Sabi kasi hubad. May pinitas siyang carrots, mga Inday, kaya lang baby carrots pa. So naaliw siguro siya, nagkukuha siya sa garden. And saan na ba nga tayo? Ayun, natanong ko nga sa midwife ko if pwedeng magpa-vaccine na kahit, ayan, nagpapa-breastfeed kasi may gatas ako. Finally, may gatas ako kasi kay Sabi wala. Excellent. So, ayun, sabi ni midwife, okay daw. Kasi even buntis, okay daw. Kaya lang natakot ako nung buntis ako. So, hindi ako nagpa-appointment. So, ngayon, kasi magbabakasyon kami Belgium lang naman, malapit lang. Kaya lang, baka anytime may sa amin na baka required na kailangan 2 times na vaccine. So, nagpa-schedule kami. And okay naman. And tingnan niyo, mga Inday, may siya, beans. So, kailangan kunin pa namin yung yung sa loob. So, okay. Si Inday Gamay, natutulog siya. And, ayun, kalat yung namin, living room namin. So, ayusin ko pa yan, kunting ayos. Tapos may titiklopin ako doon. May nakasalang ako sa washing machine namin. And, ayan, I hope hindi siya magising. So, i-check natin si Dudong. Tanungin natin kung ano yung nafe-feel niya. Pero, iwasan ko lang i-video si Sabi kasi nakahubad. Medyo okay yung weather ngayon, mga Inday. Hello, Sabi! May chicken pala kami. Yung mga kamatis namin, ang dami ng bunga. But it should be red, Yeah. before we... Doen we wel even. And I told them that you had the second dose vaccine. How you feel? Long. Serious? Yeah, no headache? It's like a zombie. Busan, trip to Busan. Oh my gosh. Love, serious? No headache? No headache? Nee, die valt mee. Yeah? From you. Sasakit ako ng ulo. Nee, nou echt. Puro to kalukuhan. So, so far, wala. Ay, nako. Ayan. Huwag na kayong magtaka kung ganyan si Dudong, mga Inday. Puro kalukuhan yan siya. Ay. And, nga pala, so ayun, natanong natin, di ba? Wala pa, I hope, hanggang mamaya. And, in 2 hours, pupunta yung papa ni Dudong at stepmom niya, mga Inday, kasi bibisitahin nila si Inday Gamay. May nagtanong kanina sa premiere ko kung ano yung name ni Inday Gamay. So, magagawa po kami ng separate vlog para sa name ni Inday Gamay. So, i-reveal natin ano yung name. And, maya-maya ulit kasi umiiyak si Inday Gamay. Kakatapos lang magdede ni Inday Gamay. Inday Gamay, say hello! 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 I am Inday Gamay. And that is Dudong Dako. Yeah. Oh, wait. No. Oh my gosh. Okay. Hello! So, ito na yung, ayan, buhay namin, mga Inday. Tapos, ang dami ko pang tiklupin. Tapos, may isasampay pa ako. He loves cookies. Me too.
Ay, wait. More moments later. Ja. Een beetje verliefd. Oh yeah. Ik dacht, er is een Engels version voor dat. Yeah? Had ik nooit op jou gewacht. Als een kind zat ik te dromen deze nacht. Ben jij voor mij? De kaartjes. Nee, die niet. Deze niet. Hier, deze. Die. In de gat. Gatjes, ja. Ja. Goed zo. Wow, may sistema na si Papa, hindi na spread. Natuto na siya. Nee, die niet. Dat is van de regen. Kijk, van het water. Hier. Die, kijk maar. Die, kijk die. Hier. Oh, hier. Ja. Oh. Ja, goed zo. You like long nose. Ang daming kalokohan nito. So, ayan. Fresh from the garden, mga inday. So, kakapitas lang ni Dudong. Ayan, ganito siya. Deze voor me. Tapos, ito mga baby pa na. Love, it's baby still. Pinitas na yung carrots, baby pa. So, kijk. Tingnan niya si Dudong. Ang galing niya. Wow. Yeah, you can do it. Kijk, Hebben we ook nog Wow. aardappelpuree, toch? Anders doen we deze apart met de aardappelpuree en de vlees. En de meat. En de soup different. So we Oh, okay. very good for him to eat, hè? Yay! Very good, Sabi. Magandang hapon, mga inday. Ayan si Dudong. Cooking. What are you cooking, love? Pagpasensyaan niyo na. Tired. Very tired yan siya. Kasi siya yung nagbantay kagabi kay... No sleep. Yeah. Siya yung nagbantay kay Inday Gamay. Pinatulog niya ako. Just vegetables from our garden. Wow. What vegetable then, love? Bleekselderij, I don't know the name. Hindi ko din alam kung ano yung... Dit is meiraap. Ik denk het is ook lekker. Hindi ko alam anong English basta. Basta dalawang sangkap dyan galing sa garden namin, mga inday. Hindi ko alam anong klaseng gulay ang niluluto niya na may egg. So, ayan. So ako, ano kasi kami, nung first 2 week namin, mga inday, na andito si baby, every 3 hours, di ba? Every 3 hours yung paggising niya. Wait, ilagay ko muna dito. So, yung nangyayari, mga inday, kasi last week, medyo wala pa akong gatas, pero kailangan ko siyang i-practice, ipadede, para ma-stimulate daw yung pag-ano ng gatas. Pero ngayon, okay na, meron na ako, so it's a good news. So, yung ginagawa namin, mga inday, especially sa gabi, kasi yun yung pinakamahirap. Every 3 hours nagigising si baby. Yung nangyayari, pag nagising si baby, dinadala niya sa room ni baby kasi papalitan niya ng diaper. Ako naman, didiretso ako sa toilet, mga inday, kasi alam mo yun, pag first week ka pa lang na bagong panganak, hindi mo nakokontrol yung pag-ihi mo, talagang mag-flow siya kaagad, mga inday. So, hindi mo na mamalayan, umiihi ka na. So, before ako magpadede kay inday, so, nagsi-CR muna ako, tapos iihi ako. Tapos, after ko umihi, napalitan niya na ng diaper. Ako naman, ayan, dede ako. So, 10 minutes magkabilaan. So, yun yung sabi ng taga-maternity care. Tapos siya naman, bababa siya dito, mga init. Tapos, siya yung magtitimpla ng gatas ni Inday. Kasi mixed siya, formula, tsaka ito. Kasi nga, wala pa nga akong gatas nung last week. Kahit nga ngayon, pero nung last week, more on formula kasi hindi nga siya satisfied. Pero this week, mga inday, konti na lang yung formula until such time na talagang malakas na talaga yung gatas ko, both. So, nasa-satisfy na siya na hindi na siya nangihingi ng formula. So, yun yung ginagawa namin last week. Kaya pareho kaming walang tulog. So, ngayon naman, sinubukan namin, nakadalawang araw na kasi may pasok siya. So, nakadalawang araw ako nagbabantay kay Inday Gamay sa gabi.
Tapos, para at least maganda yung tulog niya since may pasok siya kinabukasan. So, ngayon dahil Friday, kagabi, so siya yung nagbantay kay Inday Gamay, so maganda yung tulog ko. Kaya siya yung walang tulog na Inday. So, yun yung ginawa namin. Kasi kung pareho kaming magbabantay, parang pareho kaming mapupuyat. So, ayun. And, maulan na naman. So, ganito. Yung talagang panahon dito. So, ayan. Maulan. Buti nakapagsampay. Naglaba ako ng mga bedsheets. Tapos buti nasampay ko siya kanina. Medyo may araw. So, medyo tuyo siya. Pero hindi naman totally tuyo. Ngayon pa lang ako nakaano ng Love is really not special. gulay na It's just egg. mayroon kami. We also have vegetable with egg. Yeah. Ampalaya because it's bitter. So we put the egg on it. Tapos, ayan, pagparesan ng bread. Hindi clinose ni Dudong ang ref namin. And bisitahan natin si Inday Gamay. Siya yung nagluto kasi kanina nagpapadede ako mga Inday. Tapos nakatulog si Inday Gamay. Ayan. Ayan, si Inday Gamay. So, yung ginagamit muna namin mga Inday, yung sa stroller to siya. Since hindi pa naman kami nakalabas ng bahay maglakad. So, ayan, hindi pa ako nakalabas talaga ng walking. Hanggang sa garden lang ako. Tapos, siguro, tomorrow, Sunday, if my time, so, i-assemble niya. Meron siyang square na parang crib, di ba yung crib rectangle, pero meron siyang square para dito sa living room. So, hindi pa nakabit ni Dudong. Kaya ito yung ginawa namin mga Inday. And, ayan si Sabi. Sabi, say hi! Hi! And nga pala kanina, dumalaw yung papa niya, tsaka yung stepmom niya. And ito yung mga regalo, mga Inday. Damit. Ayan, damit para kay Inday. Ito, nakikitan ako dito, oh. So, may pare siyang dress. Ayan, oh. Diba? Tapos, ito naman, short. Ito yung pares niya. Ayan. Tapos, of course, hindi mawawala yung gift para kay Dudong Gamay natin. So, ayan. Yan yung gift nila. Inano na, syempre, nilaro na ni Dudong. Snip! Inano niya yung sticker, tapos nag-aaw-aw siya. Tapos, ito pala, so, ano siya, tumutunog-tunog siya. So, para kay, ayan, Inday Gamay, mga Inday. Ayan. So, madami kami plano today na puntahan. Kaya lang, since may visitor and tinamad na kami after napagod. So, ayan, sa susunod na araw na lang. So, kakain muna kami mga Inday. If nanonood kayo ng mga previous vlog namin, hindi kami nagvi-video masyado pag kumakain. Kasi hab-hab, charot. Joke lang. Hab-hab yung kain namin. An hour later! Inday, since si Dudong yung nagluto ng dinner natin, ako yung maglilinis ng kitchen. So, ayan, wakalat. So, linisan natin. And, ayan, before natin i-end yung video namin for today, mga Inday, magsha-shoutout tayo sandali kasi medyo, ayan, medyo matagal-tagal na rin akong hindi naka-shoutout. So, ayan, shoutout time! Shoutout kay Sis Benita Castro Mayor, Susan sa Montan Person, Niti Kaya, Christina sa UK, The Montejo Family, ayan, may sikat tayo, Phil British Family Vlogs, Nenita Mendez, Melissa De Dios, Norma Hernandez, Arlene Banson, Angie Begino, Luvis Channel, Phil Swiss Lifestyle, Nisa G, Cecil Mendoza, Filipina in England, Cherry de los Santos Murphy, Cherry de los Santos Marfe, Mul Family, Maarting Maldito Vlogs, of course, my Team Kabayan, Inday Ikat's Vlog, and Inday It's Yen's Vlog. Lipeb Family, ayan si Kat, Our Journey, Sis Pearl, shoutout, BNB Family, Salma Rueras, Susan Fernandez, Evelyn Gomez, Chris Titon, Phil Italian Family, MM, shoutout, si Sundar Pimentel, si Saisa, shoutout, si Nimsi Vlog in Holland, shoutout sis, Arfam
Vlogs in Nepal, Liza Kabehe, Elizabeth Consular, Luz Tiongson, Aziza Apipano, Rose Haliko, Pinay Moms Vlogs, si Stara, shoutout, Euron Kin, of course, they call me Vina, Rosalyn, Tagra, di ba sabi ko medyo marami-rami, Lady Hope Mulhan, It's Me Lebana, Liza Moorland, Mami G Filipina in India, Alma Mendoza, Nining Arteta Family Journey, Melissa Trilliana, Tita Emmy Soltaran, Tita Ruby De La Rosa, Sir Lito, Ana Deha, a Filipina in England, Elizabeth Mas, shoutout sis, hinga konti. Pinay Dutch Channel, Teresita Soreto, si Sis Lorna Mon, Courtney Blown, Melissa De Dios, LV, Althea May Ventura, It's Me Abigail, Arlene Banson, Pinay ako in Netherlands, Sis Mira Mira, Una Laila, si Sis I, shoutout, si Rambi P, ayan, friend ko dito sa Netherlands, si Sis Norma Hernandez, Nemelin Padilla, Mama and Mariam, Faith Tamondong, Carla Lagumbay, Dia Ara, si Mike and Judith Las Vegas, si Levi Mamsi, Cecil Mendoza, The Dutch Pinay Couple, Karen De La Torre, Chon Chun, Sis Edith Francisco, si Peter Wortman, Nathaniel Malag, Liam Boy Dutch Filipino, Amy Mascarinia, si Jomar, Viloria Channel, si Fihar Arman, BNB Family, Arlene Durango, Janalyn Kayabyab, Love Asti, si Joyce Bernsen, Leonora Almanza, Cheryl P, Letty D. Lopez 74, The Palo Family, Alicia Brania, Elvi Santos, Nelia Saludares, The Romito Family, Wilma De La Roso, Rosella Tordicilia, and Michi P, Emelda Malance, Kisha Aliv, Lorna Montesilio, Sis Bel Coramoro, and last but not the least, Sis Lita Adams. So, yun na lang po muna. Ang dami kong nabasa. So, ayan. That's all for today. I hope you enjoy our vlogs for today. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and pakihit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. See you next time. Ingat po kayo lagi. Bye!